Dalawang centenarian po sa Villasis tumanggap po ng tig 100,000 cash incentives mula po sa national government. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Ruru Hugotero. Isang pagkilala sa mahabang buhay, sakripisyo at ambag sa pamilya at komunidad ang natanggap ng dalawang centenarian mula sa bayan ng Villasis. Tumanggap ng tig 100,000 cash incentives sina Mrs. Lourdes Policarpio ng Barangay Barangubong at Mrs. Timothea Gonzaga ng Barangay Amamperes mula sa national government sa pamamagitan ng National Commission of Senior Citizens at DSWD sa ilalim ng Centenarians Act. Nauna na rin tumanggap ngayong taon ang dalawa ng 10,000 pesos cash gift mula sa local government unit ng Villasis at 20,000 pesos mula sa pamahalang panlalawigan ng Pangasinan bilang bahagi ng pagkilala sa kanilang pag-abot sa edad na 100 taong pataas. Para sa kanilang mga pamilya at kababayan, higit pa sa halaga ng insentibo ang kahulugan ng pagkilalang ito. Patunay ito ng pagpapahalaga sa mga nakakatandang mamamayan na naging haligi ng tahanan, saksi sa pagbabago ng panahon at inspirasyon ng bagong henerasyon. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.